basa. Nagkararayo. Ay, kodador ki bhut ne. Kodador ki bhut. Nagsan ko. Chalo. Sa. Ay, hingi ngay na yaw na parame. Bhut pa digi yaw na patra. Ay, gitaway ka niyo. Ayaw. Hospital ka na na may thay. Ay, konde. Ku chantarage. Chantor ka. Ay, ku chantarage. Chantor ka. Sargi pung akang matutay na. Nangganda faldok na makut asin mo kata. Kana na may thay. Ay, gitaway ka niyo. Ay, nagkama ni. Anak kali kita thay. Dokter binagi service ni record may habo to. Ay, namagan na ba na mahita ko kuna. Kan mo ngamdro wahay dro sa akin. Ay, gitaway ka niyo. Arbasay. Nang taseng na magkantitas ko sa ini. Ano na ni? Hospital na sige mamanyaw na masiya sang kuti magnahang na puyagom na may fatwag di ba? Ay, magdagan niyo. Nasidi! Kung nang tabagi sa kamlaw din ay nanangguhat na lang ito. Ay! Tangro! Ay! Ayaw! Matang pinagiluho mo ka na ng sugay! Ano na sugay! Ay, sugay mo na! Sige sugay! Wala ko lagi po! How? Nagsugay ako ni! Ay, na dokter pinabo! Ma'am siya inong siya ay ba? Mana to pati pa ako nalahig na ka! Ay, kita mo ikay ka na ito! Manungin ka nalay na! Sharp pa rin pa siya na! Buhay ka mamayaway ka lang yung sugay mo ni! 고다돌 낭기 하이 싱어 맞다 오시보다 이빠기 터모에서 빼는 해 이빠기 고다돌 낭도 호스 달았으면 까야기